song music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bangon, bangon, bangon mga ka-Rangers dahil ito ang bangon ating Thursday morning. Wow na wow dahil ito pa rin ang si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng Arrancada Stories at Good Vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo at makakasama ko pa rin ang ating energetic na Kabsat, Kikay. Good morning. Grabe na pressure ako doon sa energetic, Yes. Kabsat. Anyways, actually, Kabsat, hindi tayo lang ngayon bumangon. In the past few days, nakita natin how we Yes. had the chance na bumangon. Ikaw nga kagabi, Kabsat, I'm so happy for you at tumulong kang bumangon sa ating mga car rangers. Again, to our unsung heroes, maraming salamat sa pagtulong at pagnayong bumangon tayong lahat. Yes, sabi nga natin, padayon lagi sa Yes. pagtulong at pagliyab ng bayanihan. At maraming salamat sa mga volunteers. At gulat na gulat ako dahil sa ating ilang minuto lang na FB Live, talagang nakaipon na tayo ng libo na donasyon mula sa ating iba't ibang may mabuting puso at nagliliyab sa passion sa pagtulong. Maraming salamat. At syempre with our Ma'am Carino sa Bayanihan Cordillera, sa Rotary Club of Metro Baguio at ating 911 On Call. At yan, maraming salamat po. Salute po sa inyo. At maraming salamat din sa ating mga patuloy na talagang umaarib at umaarangkada ng mga frontliners, rescuers at ating mga relief teams. Yes, Kabsat. And sobrang laking bagay niyan. Yes. And sa susunod na Kabsat, pag Oo. nag-live ka, ano ka na rin, mag-gym ka, online, ano ka na Oo. rin. Ay, oo. Diba? Pwede yun. Oo. Fitness, para hit, kung natin, HIIT, at fitness, Yes. pagtuturo sa nila, ang kapalit is pwede silang magbigay or donasyon. Exactly, partner. Nice. And- Galing no? Nice idea, Oo. Shikikay. And I'll be more than happy to share to you also though, Kabsat. that we- Wait lang. Akala sasabihin mo to share yung nakasando ka lang gano'n? Hindi, partner. Pero kidding aside, for us to feed. Kasi na, alam mo, partner, nakita ko how these things encourages people kasi Yes. na maging Oo. healthy, maging fit. Actually, I don't want to be tagged na ang sexy mo. No, you're fit kasi because it's a balance of your Yes. mind and your body. Kaya sa mga car rangers natin dyan, malay nyo, di ba, we can be your virtual buddies Yes. pagdating dyan. And Oo. sabi ko nga, partner, pakalikom din tayo for our car rangers. Yan, at bangon-bangon nga. Yes. Ngayon nga talagang nasabi mo nga talaga, it's all about fitness and healthy lifestyle. Yan, makakasama natin ang isang Zumba fitness instructor Wow. na magbibigay sa atin ng good vibes dahil despite ng ganitong hinaharap natin, kailangan pa rin natin uplift at i-boost natin ang ating mga sarili. Yes, and partner, sobrang nakakatuwa ngayong Yes. pandemic kasi we have able to reskill Wow. ourselves kasi katulad ko, nakita ko ang daming talagang na-encourage na kababaihan at kalalakihan on this matter Yes. to be physically fit. And usapang mga kalalakihan, mga car rangers, it's going to be another way for us to also help women and men to understand family planning. So sa mga car rangers Yes. natin dyan that nagbabalak na bumuo ng pamilya, this is a good chance for you. Kung anong family planning yan, tutukan natin yan mga ka-Rangers. At Yes. sabay-sabay natin malaman kung anong mga way pa para matulungan kayo sa ating mga nanay at tatay, mga father dyan at mother. Hello po sa inyo. Good morning. At Yes. ito, at dagdag pa dito, mga kaganapan pagkatapos ng hagupit ni Bagyong Maring. Ayan, titingnan natin ang ating mga nangyari at ating mga bayanihan na nangyari. Yes, partner, we'll give them a quick situational Yes. analysis lang sa mga sakop ng mga rehiyong Tama. 1, 2, at furthermore. Kaya mga car rangers, ano pa nga ba? Bumangon na kayo. Di tumutok na rin sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan!
balang good vibes at ngiti sa inyong mga labi ay hatid. So mga Car Rangers, ano pa nga ba, bumangon tayo because there's always a reason for us to wake up, and maraming salamat again to everyone that has been helping us. Balitang good vibes naman tayo, Kabsat, because here at Baguio City, kahapon and the previous days, we were able to give out mobile vaccination schedules for the outskirts of Baguio City, and also parking spaces that are available in the city of Baguio. Diba, Kamsat? And it's really a good platform para matulungan natin yung mga nasa indigent population, senior citizen, and PWDs, covering them na hindi nga kayang lumabas. So, ang saya, nakakabigay ng bagong paraan for us to wake up, bumangon, at magpatuloy. Yun, akala ko hindi na ako may babalik eh. Oo. Akala magsosolo na si kayo. At ito pa rin si Papa P. Ayan, ito na nga nakita natin ang pag-arib at pag-arangkada ng ating MOVAC. Ayan, maraming salamat. Siyempre, isa sa mga tumutulong din sila si Sir Ricky Ducas. Ayan. Yes. Hello po sa inyo at maraming salamat sa padayon na pagbibigay nyo ng serbisyo. Di ba, Shikikay? Yes, partner, and all to our LGUs that are part of this program, maraming salamat. And again, for our volunteers, kahapon nga, di ba, Kabsat, sobrang nakakabigay ng ngiti yung ginawa ng ating vaccinator, kaya maraming salamat as well. Yes, ito na nga talagang gumawa tayo ng iba't ibang way. At ito na, MOVAC, at ating, ang galing no, kasi sa ating iba't ibang lugar, nagkakaroon tayo ng volunteer vaccinator. At ito pa sa Dagupan nga talagang island to highland. Ginagamit nila is boat naman sa pag-vaccine. Ito na, makakausap din natin ang makaganapan sa Pangasinan naman. Makakausap natin sa kabilang linya ng ating telepono, si Mary Joy Alvarez sa mga bayanihan na nag-uumapaw sa Pangasinan. Good morning, Mary Joy. Magandang umaga, Paul. Update muna tayo mula rito sa Dagupan City. Kahapon, nasa 77 pamilya na ang nananatili sa evacuation center magmula noong Martes dahil sa pag-ulan at pagbahang dulot ng Bagyong Maring. Ang mga naturang evacuees ay mula sa 9 na barangay ng lungsod na kinabibilangan ng Bacayao Norte, Barangay 1, Bunuan Gisut, Bunuan Bukig, Kalmay, Herrero Perez, Lasip Chico, Poblacion Oeste at Maluwod. Nagpamahagi naman na ng relief goods, hygiene kits at sleeping kits tulad ng blanket at sleeping mat ang City Social Welfare and Development Office sa iba't ibang evacuation center ng Dagupan noong Martes. Samantala, buhay naman ang bayanihan sa paglilinis sa kahabaan ng Tondaligan Beach Park kahapon matapos masalanta ng Bagyong Maring noong nakaraang mga araw. Ang cleanup drive ay pinangunahan ng MBCL Volunteers, Limkod Bayan Volunteers, Tondaligan Shed Owners and Vendors Association, Waste Management Division at Tondaligan Administration. Ayon kay Park Administrator Jun Cadiz, ang isinagawang cleanup drive ay umabot ng 5 oras at tinataya ng mga nasa 4 hanggang 5 truck ng basura ang nahakot sa Tondaligan. Dagdag pa niya, magtatagal pa ng 2 linggo ang cleanup drive bago tuluyang maibalik sa dating ayos at limgas ang Tondaligan Beach Park. Mary Joy Alvarez para sa Morning Balitaktakan. Yes, maraming salamat, Mary Joy, at mag-ingat pa rin kayo dyan sa Pangasinan. At maraming salamat sa mga kaganapan na ibinalita nyo sa amin dito sa Cordillera. At Shikikay? Yes, wow! Umaga, mga ka-Rangers. Oo nga, maraming salamat. And again, to our news correspondents, Yes. maraming salamat at ingat kayo dyan. Kasi, partner, again, we find more creative ways for us to help people either in vaccination and also sa pagbangon nila. So, Yes, oo. At ito talaga, maraming salamat sa ating mga patuloy na Morning Balitaktakan correspondent at sa patuloy na pagbibigay sa atin ng mga kaganapan. At ito na nga talaga, iba ang dulot ng hagupit ng Bagyong Maring. At talagang marami pa tayo na haharapin na unos. At ito na nga, hinaharap din natin ang hirap ng pandemya. Narito ang active cases natin as of kahapon na talagang na umapaw ng 700 na recoveries. Good news yan dahil sabay-sabay nating bumangon sa ating hinaharap na hirap ng pandemya. Yan, total of 734 na new recoveries as of October 13, 2021 na kung saan sumatotal ay nagkaroon po tayo ng total na 23,820 na recoveries
At meron naman po tayo 157 na active cases at as of October 13 at may 5 pong namatay. Yun nga, partner. Pero bangon tayo Yes. kasi no new lockdown order, and rather we are lifting lockdown order in various barangays Yes. and specific puruks in Honeymoon, Holy Ghost, Kias, Pakdal, Pingat, Victoria Village. And Kabsat, for our existing lockdown order, bumaba Yes, din, oo. di ba? Bangon tayo. Yes. Kabsat, Existing lockdown order natin sa Purok 7, Bermuda Hills ng San Luis Village, Purok 11, Upper Pinget, at Purok 1720 Irisan, Aguila Street ng Camda Subdivision, Lower Amistad Road ng Camp 7, Purok 1 ng Padre Zamora, Adiwang Road, Purok 6 Duntogan, Purok 3 Middle Rock Quarry, at Purok 10 at Teptepan Village ng Bakaking Norte Sur. Yun. yes, nga kaakibat niyan, partner. Yes. Siyempre, tuloy-tuloy ang MOVAC vaccination natin. Siyempre, hindi papahuli ang ating mga vaccination sites that are open today between 8 a.m. Wow. to 2 p.m. Starting with Bishop Carlito Senzon Sports Center or SLU Gym, catering to services or categories from A1 to A5 and the rest of adult population 18 years and above. Again, mga car enders, no stabs needed. Ang pinaka-importante lang is you have your QR code. And for second dose naman that have missed supposedly for September 14, for Sinovac and Pfizer of September 23, punta na as there is an available vaccine for everyone. Yes, narito din ang ating SMB1 Parking Bakuna Center na kung saan they will cater also the first dose po ng A1 hanggang A5 po yan at open to all barangays. At nag-offer din po sila ng second dose sa mga nakakuha ng first dose noong September 13 ng Sinovac at first dose August 13 ng AstraZeneca at mga first dose ng September 22 ng Pfizer po yan. At meron din po tayo sa mga nakamiss ng second doses ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Gamaleya. Dito po mag-proceed sa SMB1 Parking. Tuloy-tuloy ang pagbangon natin as one more vaccination site is open for Yes. everyone, Kabsat, at UB Dream. Again, from A1 to A5 categories. Again, no stubs needed po. And again, mga car rangers, it's open to all barangays. Just make sure you have your barangay certificate or valid ID showing where you're registered over this 128 barangays that we have in Baguio City. And of course, Sinovac second dose that was due last September 14 and Pfizer at September 23 ay lulusob at magiging available for this vaccination sites. Yun, at ito talaga ang arangkada at patuloy na sandata natin sa paglaban ng pandemya. At excited na ako sa ating guest ngayong araw. Di ba, Shikikay? Yes, partner. Siyempre, over the previous days, medyo intermittent Yes. ang ating electricity at isa pa is that tumulong din sila in our rescue operation. So we have with us, we wanted to give you a quick overview. Kabsat? Oo. That- Mamaya pag-uusapan natin yan. At ito, bago tayo pumunta sa ating OCD Core Yes. at malaman kung ano makaganapan sa nangyaring at pagtutulungan nung hagupit ng bagyong Maring, ayan na, excited ka ba sa fitness? Yes, partner. Kasi sabi ko nga sa'yo, bumalik tayo sa fitness. Kaya sobrang saya nito kasi ma-encourage natin, ma-entice natin yung mga car rangers natin to join. Kahit na hindi tayo masyadong dancer. Yan. Yes, at yan, makakilala natin ang Zumba instructor na si Iluminada Malado. Good morning. Good morning po. Hello. Good morning po kay Sir Paul at saka kay Ma'am Shikina. Yun, good Good morning. morning po. Good Oo. morning. Ma'am Lu, kamusta kayo ngayong pandemya? Ano at paano kayo lumalaban at bumabangon? Ano po, kahit pa paano nakaka-rouse din kasi sa tulong din ng fitness. So malaking tulong po kasi ang talaga ng pagzuzumba. Isa rin po doon ako kumikita at the same time. So malaking tulong din po. Kasi yung sa business po namin, medyo naglaylo kasi nga sa hirap ng buhay po ngayon. Yan, napakasaya nun, Miss Lucas. At least natutulungan pa rin po kayo ng fitness Opo, journey nyo. opo. And yun, Miss Lu, yung nagsimula po ba kayo as Zumba fitness instructor, was this before the pandemic or ngayon lang or bago lang? Matagal na po. Since 2013 po ako naging legit na Zumba instructor. Pero 2011 po nag-start na akong Zumba exercise. Wow. At
paano kayo na-inspire, na-motivate sa ganitong larangan sa Zumba? Sir, kasi in my case, I have thyroidism and then scoliosis. So, kailangan po talaga ng workout. Kaya yun po ang in-advise sa akin ng doktor na huwag ihinto ang pagwo-workout kasi yun po ang mahalaga para sa katawan ko. Yes, kasama din yan sa despite na nangyayari ngayon na pagbangon din natin sa Yes. iba't ibang aspeto. Ma'am Lu. Opo. Ma'am Lu, ito po, nung nagkaroon ng pandemya, paano po tayo nagkaroon ng iba't ibang diskarte? Nagkaroon din tayo ng virtual na Zumba at ang mga videos, tama po Yes. ba? Yes po, kasi inoffer po yan ng Zumba Fitness, ng Zumba headquarters. Pag ano ka kasi, pag legit ka na Zen instructor, tutulungan ka talaga nila. So yun, merong virtual from Zumba. Binigyan po kami ng ganong pagkakataon at the same time, kung iba-iba pong applicants man tawag doon or clients, student na nagjo-join sa akin international. Kasi via Zoom po yung ano namin. So, malaking tulong din po kahit papano. Wow, no? Talagang kitang-kita talaga natin yung pagbangon. Madiskarte ang mga Pilipino. Opo, Ika nga nila, opo. di ba, Shikikay? Yun nga, partner. And Miss Lou, sorry, I just wanted to ask also kasi maraming kababayan actually ang merong problema sa hyperthyroidism. Miss Lou, Opo. how did Zumba Fitness became an avenue para gumaling tayo or maging physically fit tayo? Ma'am, napaka-importante po talaga ang exercise. Hindi lang naman siguro po sa Zumba. Basta ano ka sa fitness. Sa akin kasi talaga, tinry ko pong nag-rest kasi nga hindi na maganda sa katawan ko yung over fatigue kasi every daily, 3 times a day po akong nagtuturo ng Zumba. So that time over fatigue na po ako. So ang sabi ng doktor, magbawas ng schedule. Kaya yun. But then, sinabi niya mag-try din ng 1 buwan na mag-rest na wala talagang workout. Pero nagkasakit po ako. Ang nangyari, na hospital pa ako. So, talagang maganda ang ng Zumba fitness na exercise. Yes. Parang hinahanap ng katawan. Tama, ma'am? Opo, Ma'am Lu? opo, opo. Nagkakasakit ako. Yes po. Ma'am Lu, ang tanong ko naman po, paano nakatulong ang pagzuzumba ninyo sa inyong pinansyal na aspeto sa pagtulong sa iyong mga anak at talagang sa iyong pamilya? Ay, malaki naman pong tulong. Kasama ng aking mister kasi kahit papaano meron naman po kaming business and then excuse me, kasabay po ang pagtuturo ng Zumba. Malaking bagay po kasi iba-ibang lugar, iba-ibang nakakapunta kami ng ibang places para i-invite kanila to teach the Zumba, lahat ng event, kahit saan lupalop actually sa pa nga sa ibang bansa, kaya lang hindi kaya ng budget. So dito lang sa Philippines talaga ako umano. Malaking tulong po sir, lalo na ngayon kasi virtual, pwede po ang Zoom, kailangan po yun. So doon po ako pag wala sa Burnham, sa Zoom ako and then sa gym doon sa may SM, doon po ang aking affiliate. Yes, Ma'am Lu. At malaking bagay pala itong mga ginagawa natin. Ang pagiging madiskarte ngayong pandemya, di ba, Shikikay? Yun nga, partner, Yes po. diskarte lang talaga and hindi kasi tayo pumipili. Kasi Miss Lou, it's a platform para makatulong at para dun sa iba din na bumangon. Miss Lou, ikwento nyo naman yung Opo. mga pagkakaibigan at pamilyang nabuo dahil sa Zumba Fitness na ginagawa nyo. In my case kasi, ma'am, hindi lang po kasi yan Zumba, larangan ng pag-exercise. Sa akin kasi, once na nasa grupo na sa akin yung mga kliyente, since 2013, nag-umpisa kami hanggang ngayon, kasama ko po sila, hindi nila ako iniiwan. Ang turingan namin is ay pamilya na po, hindi lang student. At saka ako hindi sinasabi ko sa kanila na wag nyo akong na instructor nyo ako, parang magkakaibigan or family lang po talaga.
Yun po. Kaya nga, Miss Lou. And Miss Lou, paano nyo naman ma-encourage yung mga car rangers natin na sumali sa iyo either sa Zoom or sa SM, so, sa Burnham? Kasi Ma'am Lou, dumadaan kami lagi ni Paul sa Burnham eh. Gusto naming Ay, ganun po makapag-join ba? sa inyo minsan. Ay, join kayo. Bukas po, mag-join kayo. Kasi daily naman po kami doon. Daily 7 to 8 po kami doon. So, anytime po, you can join us. Yes. Yes po. Ma'am Lu, ito po, ano po mensahe natin sa mga nawawalan ng inspirasyon ngayong pandemya at ito nga pagbangon ninyo ay ibang way or madiscarding way para magkaroon ng motivation sa grupo, sa pagbibigay ng inspirasyon through Zumba. Ano po mensahe natin? Sa akin naman po, talagang napaka-importante ang workout. So, kailangan po, kahit anong mangyari, gagawa tayo ng diskarte, masking anong paraan, basta legal. Kumita lang sa panahon ngayon. Hindi po masamang itry kung kaya, pwede naman po. Kasi, sa panahon ngayon, pag namimili ka ng trabaho, wala pong mangyayari sa'yo. So, kailangan po talaga diskarte. Yun po. Yes. Lalo na pag may mga nag-aaral na mga bata. So, kailangan po talaga yun. Exactly, Miss Lou. Iba talaga ang diskarte pag ikay may anak at meron kang rason para bumangon. Miss Lou, sino naman po yung mga gusto Tama nating po. imbitahin at pasalamatan? Ay, siyempre, kayong una-una po. At nagpapasalamat po ako sa inyo at in-invite niyo ako sa maski this is my first time na live na ganito kasi karamihan lang, alam niyo na, pero kinakabahan ako maski papaano ayun, masaya kasi na-invite niyo ako and then siyempre yung aking family, number one po yan na aking inspiration sa mga anak ko. Sa aking husband na napakabait. And then of course sa mga kliyente kong hanggang ngayon, 10 years na kami magkasama, hindi nila ako iniiwan. So ganun dapat, ang turingan ay family na, hindi po iba. Okay, yun lang po ang masasabi. Thank you po. Yes. Yes, thank you very much for giving us ganitong way ng pagbangon ngayong Thursday at topic talaga natin yung pagbangon at pagdiskarte ngayong pandemya. Ma'am Lu, may pa ba tayong upcoming events at activities na gusto mong i-promote? So actually sir, na-cancel yung aking event dito sana sa kasi nga bawal pa ang social gathering, so na-cancel. Ang lang po namin is yung daily workout namin sa Burnham 7 to 8 a.m. and then Fitness Edge sa SM Baguio. Yun po. So, daily po kami dyan. And then sa La Trinidad, sa Quads Gym, doon po, may rin po kami doon, may schedule din po kami. Every hapon po yun, 4 to 5. Yes, Ma'am Lu, maraming salamat. Opo, have a great Thank day. you. at Thank you, ano- sir and ma'am. Yes, Thank you wow. Di ba, Shikikay, talagang marami tayong way Oo. para makabangon at umahon ngayong hinarap nating hirap ng pandemya. Yan nga, we're also looking forward to join you, Miss Lou, no, partner, kasi ikaw, alam ko, isa din sa mga gusto mong gawin. And also, aside sa pagbangon, kasi it's a way of expression, di ba, kung meron tayong hindi ma-express through words, dancing and Zumba fitness could also help. And hindi natatapos Yes. ang pagbangon natin, Kabsat, dahil we have with us the Public Information Officer of OCD CAR, Ms. Harold Blissing, for us to give us a quick situational analysis. Good Good morning. morning. Good morning, everyone. Yes. Sir Harold, ano mga kaganapan Yes. at mga update natin? Okay, so with regards sa status ng weather natin, the whole province of the whole region of Cordillera wala na pong signal. Okay, Yes. sa dam monitoring po, Go ang ahead, Binga sir. Dam ay may nakabukas na 3 gates. Ang Ambuklaw Dam, 2 gates. Yes, sir. Tapos sa road networks po natin, 61 roads na po ang na-punch through ng DPWH. 26 roads ang one lane, Oh. 15 roads ang closed. Mm-mm. With regards sa casualties po, meron na po tayo na italang 9 death
3 injured, at 1 missing. Mm. Yes. With regards po sa mga relief goods po, lahat po ng relief goods na OCD car at DSWD ay na-preposition na po sa mga areas beforehand. Yun. And also, Sir Go ahead Harold, po. do we have any situational analysis, sir, sa mga landslide areas? Okay na po ba yung mga areas na to? At ano yung mga barangay yung na may pinakamataas na landslide areas? With regards to that, ma'am, ang pinakamataas na landslides is naitala sa Benguet po. Mhm. Yes. And Sir, the DSWD is currently working on it. Yes, Sir Harold. Sir Harold, nabanggit niyo din yung maraming nakasaradong mga lane. Ano po maginagawa po natin para hindi magka-cause ito ng iba't ibang traffic or iba't ibang... Meron po tayong detour po ba? With regards to that, ma'am, the DPWH is still working on the closed roads. Right, yun nga, Sir Harold. And ngayon, sa amin nga, sa Ambuklaw Road, Sir Harold, nakita din namin that there have been clearing operations already and within other parts of La Trinidad also. Sir Harold, kamusta naman po yung mga bahay na nabaha? Okay naman na po ba ang mga sitwasyon nila? As of the moment, ang data po namin, may 681 partially damaged houses, 40 totally damaged houses. Go ahead, ma'am. Yes, Sir Harold. Sir Harold, bilang nasa OCD car, ano pong mga ginagawa po natin pagkatapos ng mga ganitong mga bagyo? Magko-conduct po tayo ng mga site validation to check on the damages na nangyari nung Sir Harold. Typhoon Maring. Yun nga. And Sir Harold, any pa advices and tips sa mga car injuries natin? Kasi nga, nakita natin yung laki ng population ng binaha. Any tips and advices for them? As usual po, pag sinabi po ng local government units or mga line agencies na mag-evacuate, Opo. mag-evacuate na po. Lagi Yes, pong sir. maghanda ng go bag para madaling bitbitin ito pag pinag-evacuate po tayo. Yes, Sir Harold. Yan, maraming salamat sa mga ganitong tips at mga update natin sa mga nangyari dito sa ating paghagupit ni Bagyong Maring dito sa Cordillera. Maraming salamat sa buong grupo ng OCD Car at sa inyo po, Sir Harold Lisig. Maraming salamat din po and pasensya na po at very intermittent po ang internet connection namin. Okay lang, Sir Harold. Maraming salamat at nagbigay kayo ng rason para bumangon Yes. din sa mga car injuries namin. Ingat po kayo at padayon. Salamat po, ma'am. Yes, Yan. oo. Ayan, narito ang mga kaganapan talaga at talaga nakita natin maraming mga nangyari at mga casualties at may 9 na namatay at isa pang nawawala. Pero mga car injuries, hindi ito hadlang para bumangon pa rin tayo. Kaya sa mga car injuries natin dyan, keep the faith burning and maraming taong willing tumulong, lalaban tayo at babangon tayo sa either sa pandemya na to o sa bagyo mang maring na yan or whatever comes next, we are ready to fight with you. Yes, sabi nga nila kapag sama-sama lahat ay magiging imposible at sa pagbangon, lahat tayo ay aahon. Naman. And mga car injuries, may nakita akong mga nanonood nating viewers Yes. na kalalakihan din, partner. Kaya you would be interested in a while kasi isa pang guest natin will give us naman Wow. a different perspective on how we can have family planning in a safe way. Yes, ayan, bago tayo pumalaot talaga Gusto ko kasi yun, aahon Kamsat. ng Oo. topic eh. At ito, bati muna tayo sa ating mga viewers. Nandito si Mark John Kelly Delim. Good morning, Shipaw. God bless, big smiles. Wow, talagang big smiles sa inyo. At ayan, kaya ating Hong Kong Ranger, happy Thursday to all, big smiles, Shipaw. At also kay Raymond Kalungkagon Tolyok at kay Ma'am ay Ate Kat. Hello po sa inyo. Ingat-ingat po tayo. Conrad Falcon, Rain Gayaw. At ito, si Angeline Bugtong. Good morning to all viewers. Blessing
on the program. Ayan, Sir Eric John Garcia at Jaira Benitez. Yes, good morning to all of you and bangon na tayo and bigyan natin ng rason kung bakit naman tayo babangon every day. Yes, with our fitness bodies natin, Coach Bel, Coach Matt, Coach Edu, Lara, Shell, John, at Ace. Hello po sa inyo. Gusto Sino ko pa yun. pwede natin batihin natin dyan? Arangkada. Siyempre. Ano yun? Siyempre, partner ang Two Rascals and my papa is watching. Good morning pa, magtrabaho ka na. Yes, kahapon nga nagkaroon kami virtual kamustahan. Hello kaya sa ating mga Hong Kong Rangers, Vilma Tolyok, kay Samuel Tolyok, sa ating Lolo Guding, Lola Lourdes, Delia, at ang Roldan, at marami pang iba. Yun naman. I'm happy, Kabsat, no, that Yes. this pandemic have made us reconnect with our loved ones and actually strengthen the bond of families, no, partner? Hindi lang talaga yung, not just family members, pero yung mga hindi talaga natin immediate family. We're able to create bond with them. Using virtual world in a new perspective na Naman. magagamit pala natin na magko-connect sa iba't ibang aspeto, di ba? Yes, Kabsat. So sa mga ka-earners natin dyan, maraming salamat at comment down kasi if you're excited for our guest talakayan, tutok lang kayo kasi magbabalik pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor,
tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasada naman natin mga nagbabagang balita. Ngayong umaga, ito ang morning balita. 2 batang natabunan sa barangay Dominican Mirador na hanap na. Narito ang balita. Ganyan ng tubig. Basta... Anak ko! Anak ko! Anak ko! Si Talia ko yan! Anak ko, hindi ko kayang sigurahin. Tsura mo, anak. Panaghoy ang bumalot habang pinagmamasdan ni Aling Marjorie ang 2 nitong apo na natabunan sa barangay Dominican Mirador. Konting tubig lang po, konting tubig lang muna. Kaninang mag-aalas 10 ng umaga, nahukay si Talia at Judy mula sa natabunang banyo. Magkasama ang 2 bata nang matagpuan ng mga rescuer. Patunay na hindi iniwan ng 2 ang isa't isa hanggang sa kanilang huling hininga. Madamdaman ton nanang ijay ito naton. Ipangato tayo pay. Unang na-recover kahapon ng tanghali ang lolo nila na si Alfredo Ocampo. Ikwinento naman ni Aling Marjorie kung paano siya nakaligtas sa landslide. Ako po ang nahagip nung magkasunod kami ng asawa ko. Ako po naitulak doon sa may isang building na yon. Buti na lang na iharang ko yung kamay ko at nakaalpas ako doon sa kalahating katawan ko na naitabon sa akin. Nagbitin kasi ako sa may nakausling 2x2. Nagpasalamat naman siya sa mga tumulong sa kanila. Plano ng pamilya Ocampo na iuwi ang 13 sa Tarlac at sa Burgos, La Union.
Hindi ko po masasabi kung anong masakit man, pero tanggapin natin. Diyos lang ang nakakaalam kung anong plano sa atin. Pagkatapos namin iburol, hanggang bukas, iuwi namin bukas sa Tarlac yung dalawa. Yung isa, makikoordinate ang DSWD sa Burgos, pa iuwi rin nila. Si Talia Cassidy at saka si Alfredo Campo, doon namin ibuburol. Yung si Judy Rose, iuwi po sa Burgos, La Union, sa Tumapok. Dinala kaagad kanina sa punerarya ang bangkay ng mga bata para sa lamay ng mga ito. Tiniyak naman ng pamalang lungsod ng Baguio ang agarang tulong sa pamilya ng mga biktima. Bagyong Maring nag-iwan ng matinding pinsala sa buong Cordillera. Narito ang detalye ng balitang ito. Sa pag-alis ng Bagyong Maring sa bansa, nag-iwan ito ng malaking pinsala sa rehiyon. Sa probinsya ng Benguet, nananatiling sarado sa trapiko ang Asin San Pascual ng Alisan Road dahil sa mga pagguho ng lupa at mga natumbang puno. Sarado rin ang siyam na kalsada sa mga bayan ng Kibungan, Bugyas at Bakun. Unti-unti nang nililinisan ng pamalang bayan ng La Trinidad ang iniwang putik ng flash flood sa Kilometer 4. Nagpakawala naman ng tubig ang Ambuklaw at Binga Dam dahil sa dami ng ibinagsak na ulan ni Maring. Naabisuhan naman ang mga apektadong bayan bago ang pagpapakawala ng tubig. Sa tala ng Civil Defense Cordillera, aabot sa 11 na ang patay sa Baguio at Benguet. 6 naman ang sugatan at 1 ang nawawala. Naghatid naman ang pamalang panlalawigan ng Abra ng relief goods sa mga naapektuhan ng bagyo sa probinsya. Unti-unti na ring humuhupa ang abot dibdib na baha sa Abra River at baha sa Bangged. Nagkalat naman ang mga alagang baka sa kasagsagan ng bagyo. Sarado pa rin ang kalsada papuntang Abra Ilocos Norte Road at sa mga bayan ng Malibkong at Likwaan Baay. Sinusubukan naman ng Abreco at ng NGCP na ibalik ulit ang supply ng kuryente sa probinsya. Humupa na ang level ng tubig sa Chico River sa Mountain Province at sa probinsya ng Kalinga. Sa ngayon, passable na lahat ng kalsada, papasok at palabas ng probinsya. Ilang mga bahay sa probinsya ng La Union lubog pa rin sa baha. Dulot nito'y takot at perwisyo sa mga residente. Randy Guzman nagbabalita. Matindi ang pinsala ng Bagyong Maring sa La Union. Lubog pa rin sa tubig baha ang ilang bahay sa bayan ng Luna at Bangar. Talangbot nga nangyari kanya medyo ma'am. Tadangar kanot nagibulos ti dano ma'am ti dam. Biglaan di dyan ma'am nga gimatod ano. Ay no tutusam ma'am dyan ti daydaya mi ako baka dati pagapat nga tawa ma'am surupay. Sa tulong ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, PNP at mga volunteer na ilikas ang ilang mga pamilyang natrap sa kani-kanilang mga bahay dulot na rin ng mataas na level ng tubig. Palampasin mo sa tali. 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 Apa, ting, baba. Lakas ni Ading. Sa datos, nasa 927 na pamilya ang ligtas na nailikas at kasalukuyang nasa iba't ibang evacuation center. Paghupa ng tubig baha, nagkalat ang mga patay na hayop. Samantala, isang bangkay naman ng lalaki ang natagpuan sa Bangar, La Union. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ito nakikilala. Base sa monitoring ng La Union Provincial Police Office, nasa 4,860 na pamilya ang apektado sa pananalasa ng Bagyong Maring sa La Union. Bumuhos naman ang tulong at donasyon mula sa mga pribado at publikong sektor para sa mga nasalanta ng bagyo.
Patuloy pa rin ang pagtanggap ng provincial government ng La Union ng mga donasyon. Maaaring dalhin ito sa tanggapan ng La Union Agri-Tourism Center. Sa kasalukuyan, inaayos na ng Luelco ang mga linya ng kuryente para maibalik ang supply sa mga apektadong lugar. Buong pamilya namatay sa nangyaring landslide sa bayan ng Sison, Pangasinan. Narito ang balita. Isang binata ang hinihinalang nalunod sa Agno River sa Lawag-Walsik vicinity sa bayan ng Alcala kahapon. Kinilala ang lalaki na si Michael Ortega, 21 anyos, residente ng Sangkagulis, Bayambang, Pangasinan. Sa inisyal na investigasyon, tinangka umano ng binata na kunin ang ilang gamit sa pagsasaka nang ito'y mapadpad sa malalim na bahagi ng ilog. Ang masaklap, hindi siya marunong lumangoy. Ngayon, we made our own interviews dun sa mga witnesses na nandun at saka yung companion ng victim. Ang sabi nila, yung the victim at saka yung companion went to the rice field dun sa baba, bandang baba ng Lawag-Walsik dike kasama nung kanyang companion. Ngayon, according to the witness, some of the witnesses and the companion, itong victim na ito napunta, may kinukuha na balde, mga agricultural equipment na gamit nila. Bangkay na ng matagpuan ng MDRRMO ang biktima alas 11:30 ng umaga kanina. Hiling ng pamilya ni Michael, isa ilalim sa autopsy ang katawan upang makumpirma na pagkalunod nga ang dahilan ng pagkamatay ng binata. Samantala, patay dahil sa landslide ang 4 na katao sa Sison, Pangasinan. Nakatira ang pamilya sa Sitio Pilawan sa Barangay Sagunto sa Sison. Kinilala ng PNP ang mga biktima na sina Jomar Aquino, 26 anyos, asawa nitong si Jasmine Estocapio, 22 anyos, at ang kanilang anak na si Mary Jane Aquino, 3 taong gulang. Patay din ang kanilang pamangkin na si John Christian Salvachera, 7 taong gulang. Habang natutulog ang mag-anak, natabunan ang kanilang bahay ng gumuhong lupa. 4 ang kumpirmadong nasawi sa insidente. Sinubukang sagipin ang mag-anak, subalit wala ng buhay ang mga ito nang sila ay matagpuan. Humingi naman ng tulong pinansyal ang mga kaanak ng mga nasawi. Sa mababang paaralan ng Pilawan, ilalagak ang labi ng mga biktima at nakatakda namang ilibing sa Biyernes. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ako, si Paul Baldoza. At Shekinah Kudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club,
The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW!
Nag-uumapaw na good vibes at bumabangon pa rin tayo ngayong morning ng Thursday dahil ito pa rin ang ating tambalang nag-uumapaw ang good vibes at mga kaganapan dito sa Cordillera at Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Ako pa rin si Papa P at kasama ko pa rin ang ating Shikikay. Ayan, kasama mo na Yes. ako. Sorry kanina, Kamsat. Anyways, mga Car Rangers, punong-puno kami ng galak kasi andyan kayo for us. Bumabangon kayo kasama namin. Yes. And shout out lang muna sa mga bagong viewers natin na Oo. pumasok. Miss Lou, shout out po. Marami po kayong fans sa ating comment box. Miss Melanie, good morning also. And to Miss Lot Guervo Yes. Bomogao, good morning, Miss Lau, and to all as well. And Miss Gemma, good morning as well. Yan, hello po. Good morning po sa inyo. Ayan, ang daming fans ni Ma'am Ma'am Lou Malado. Good morning po. And excited ako, partner, kasi this morning we are going to Wow. step away from the normal perspective and notions that we have when it comes to family planning. And it's good for us to have this segment in this program kasi we have with us Sir Lawrence Estrada, and he is the program manager of DKT Philippines Foundation Incorporated. Good morning! Good morning, mga ka-RNgers. Yes. Tama ba ako, ma'am? Sir? Good morning po sa inyong lahat. Yes, Sir Lawrence, bago nating pumunta dun sa topic natin, kamusta po Sir Lawrence ngayong pandemya? Well, ngayong pandemya, of course, we have our own battles. Pero laban lang, sabi nga nila. Oo, gusto ko ganun ang spirit talaga. Laban, bumabangon, at aahon tayo. Yun nga, partner. Sir Lawrence, we're Tama. glad that you're doing okay. And Sir Lawrence, we just wanted to start. What is vasectomy and how does the procedure is done? Okay. Specifically, yung ino-offer po namin, which is the non-scalpel vasectomy, mapapahinto nito yung pagsasama ng semilla or yung sperm at saka yung sa semen or yung tinatawag na tamud na lumalabas kapag nagtatalik yung mag-asawa or yung mag-partner. Specifically with the procedure that we are offering or the non-scalpel vasectomy, hindi siya gumagamit ng kung ano man ng knife or whatsoever. So maglalagay lang ng parang tuldok para hanapin yung vas deferens or yung daluyan ng sperm or yung semen na tinatawag pala natin. Yes. Yun nga, and that's a good way for us to know kasi nga parang lahat ata, Sir Lawrence, ang perception is that it is yung you would have to make an incision. Kabsat? Yes, oo. Sir Lawrence, gaano ka-importante itong procedure na to at gaano ka-safe ito sa ating mga kalalakihan? Yeah. Papa P, when it comes to non-scalpel vasectomy, when it comes to safe part, meron kasi kaming tinatawag na screening. So, maraming screening yan. Chine-check namin yung mga history, yung mga information na makakatulong para mag-decide kami kung talagang pwede ba talagang operahan yung isang pasyente or hindi. So that's the safe part. Yung benefits naman nito or ganito kahalaga, of course, when it comes to family planning kasi, marami tayong choices. We have the pills, we have the condoms, we have IUD. So itong non-scalpel vasectomy na to ay isa lamang sa mga contraception na pwede nating ma-offer na hindi ganun kasikat dito sa Pilipinas. Kasi as we all know naman po na hindi ganun ka-open yung ating kultura when it comes to non-scalpel vasectomy. However, andito kami to provide right information to couples, to husband and wife. So yon. Ang mga benefits naman nito, meron siyang enjoyment when it comes to sexual activity or yung sa sex life ng mag-asawa or ng mag-partner. Kasi hindi mo na, sir, iisipin na mabubuntis mo yung partner mo or, alam mo yun, magkakaroon kayo ng anak. So, yun. And then, as mentioned po kanina, na ito ay non-scalpel, so hindi tayo gumagamit ng kutsilyo or ng any device na sabi nga nila parang ikaka-straight daw. So, totally hindi ho yun totoo. So, it will leave no scar at
outpatient po itong procedure na ito. Sir Lawrence, ito po, lagi nating nadadaanan itong mga tanong na to. Ano po yung wrong beliefs nito sa mga ganitong aspeto? Yeah. Base sa mga na-experience ko, sir, or Papa P. Okay, so na-experience namin dun sa mga patient namin na halimbawa na mababaliw siya, iba may mga ganon na mga sabi-sabi, lalong-lalo na dun sa mga community na wala talagang access when it comes to right information. So wala siyang kinalaman sa mental health. Wala siyang direct na scientific basis or evidence na evidence na nagsasabi na mababaliw or mawawala sa tino ang kalalakihan right after na ikaw ay magpa-vasectomy. Aside from that, sabi nila na ito yung isa din sa myth na hindi daw lalabasan ang lalaki after ng non-scalpel vasectomy. Totally wrong po siya kasi meron pa rin pong lalabas na semen pero wala na siyang sperm or similya na dahilan kung bakit mabubuntis ang isang babae or yung asawa niya. Okay. Yes, Sir Lawrence, maraming salamat sa mga ganitong pagbibigay ng information sa ating mga manonood at kaalaman sa ating mga nanonood na kalalakihan at mga magulang. Yes, and Sir Lawrence, nabanggit mo na din that there is still nuisance pagdating sa ganitong aspeto. I wanted to ask Sir Lawrence, there is also a gender bias when it comes to family planning. What is your stand in this case naman? Well, Ma'am Shakaina, when it comes to family planning, kapag sinabi nating family planning kasi, you are allowing the people or yung husband and wife or yung partner to attain a desired number of children. And para ma-determine din nila yung spacing in between dun sa pregnancies natin. So when we say family planning kasi, sa Pilipinas, kapag, let's be open to that, na kapag sa Pilipinas kasi parang pag family planning, automatic babae. Tama po ba? So parang pag family planning, sige, babae yan, kasi meron pa rin parang machismo effect when it comes to dito sa bansa natin. I guess, ang masasabi ko lamang dyan, dapat yung family planning should be a choice, not just ng mother or ng father or ng isang party lang. It should be a choice ng both party or both husband and wife, or let's just say it should be a mutual decision. And yung mga healthcare workers, for example, sa mga community or mga doctors or nurses, they should provide right to information. Bakit? Kasi yun nga parang nagkakaroon ng hesitancy when it comes to non-scalpel vasectomy kasi narinig ko sa ganito, nabasa ko sa ganito, in which dapat yung mga healthcare workers or yung mga tao na talagang may karapatan or magbigay ng mga health education, they should provide right information at lahat ay ibibigay sa kanila or ilalatag lahat ng mga option when it comes to family planning. And then at the end of the day, it should be both decision ng mag-asawa. Kasi ako naniniwala, ma'am and sir, na kapag family planning kasi, parang it's your right, diba? Hindi porket babae or hindi porket lalaki, kasi sinasabi nila na parang it's your body, it's your choice, ika nga. So it should be discussed between the couple and then yung talagang walang makakompromise at saka mutual yung decision nila when it comes to family planning. Yes, Sir Lawrence. Sir Lawrence, ito nga, merong stigma at takot itong mga kalalakihan natin kapag sinasabing vasectomy. Gaano po yung healing process nito? Madali lang po ba? At dahil ngayon, siyempre, gusto nilang magtrabaho agad at busy ang mga kalalakihan na gusto nilang matapos agad, or paano po yung process nito? Yes. Papa P, kapag sinabi natin kasing non-scalpel vasectomy, it's a outpatient procedure. Yes. So, what we suggest talaga after the procedure is wag mag-engage sa any strenuous activities, like halimbawa yung pagbubuhat ng mabibigat, yung talagang mapapagod ka kasi parang may mga healing process na tinatawag tayo.
sinasuggest po namin sa mga kalalakihan after the procedure, so magpahinga ng mga 2 to 3 days, halimbawa, or depende rin po kasi sa pain threshold or yung sa healing process ng lalaki. So, yung average po namin is 2 to 3 days na dapat magpahinga muna siya na talagang pwede naman siyang gumawa ng mga activities of daily living pero with a minimal talaga yung parang strenuous activities natin. Yun nga, Sir Lawrence, thank you for the heads up because some of our car injuries are actually asking kung paano nga yung procedure for that. And speaking of procedure, Sir Lawrence, next month ba yun is the free vasectomy day. Can we discuss this, Sir Lawrence, and ano yung mga dapat malaman ng ating mga car injuries? When did it started and how did it even started? Yes. Yung organization na kinabibilangin ko ngayon, which is the DKT Philippines Foundation Incorporated, we are offering free non-scalpel vasectomy. We've been doing this for quite some time. Initially sa NCR lang po kami, sa Mandaluyong, sa Popcom Mandaluyong. And then last year we had Davao and NCR, and this year we added another location which is Baguio City. So inaanyayahan ko ang mga kaibigan, mga ka-RNgers natin na sa Baguio specifically, sa darating na November 22 hanggang 26 this year, of course, ay magaganap ang World Vasectomy Day in Baguio City, specifically sa may health services office sa may City Health Department dito sa Baguio City. So it's totally free po, wala po kayong gagastusin. Kailangan lang namin na kayo makapagdesisyon kasama ng iyong misis or yung partner at talagang desidido na po kayo na mag-undergo ng non-scalpel vasectomy. So this is our giving back to the community, ika nga. So wala kayong gagastusin ni Cinco po pag nagpa-register po kayo dito sa World Vasectomy Day here in Baguio City. Yes, so nakita namin na you're paying back sa ating community. At ito, arangkada na natin. Ano ang mission at vision na gusto nyo ibigay sa ating mga manonood na galing sa ating programa? Yes. DKT Philippines Foundation Incorporated have recently established some reproductive health programs that started to implement last year. So yung mga programang nito especially created to help the country address the increasing unmet need of reproductive health services, particularly in family planning. As we all know na meron tayong kinakaharap na health crisis which is yung pandemic ngayon. Yes. Pero syempre hindi tayo titigil na solusyonan pa rin yung mga problema na alam mo yun na hindi nabibigyan ng solusyon or hindi na a-address for quite some time. So ito kami, DKT Philippines Foundation, we are strengthening the male participation in reproductive health and family planning through this program which is the non-scalpel vasectomy advocacy and services. Wow, galing no, nakita natin talaga yung vision at mission to help our community sa mga ganitong paraan ng programa at grupo ni Sir Lawrence. Yun nga, Sir Lawrence, and sabi mo nga nag-start siya from NCR, now Davao, and now reaching through Baguio City and hopefully within the Cordillera Mountains as well. Sir Lawrence, mayroon pong tanong sa mga car injuries natin, is vasectomy irreversible? Just in case nagbago ang isip ng couples? Yeah. Ang non-scalpel vasectomy po ay reversible. Pwede naman natin siyang maibalik, ika nga. Pero it will cost dapat meron kang marami or magtabi ka or mag-prepare ka ng medyo malaking amount of money kasi gagamit siya ng micro equipment talaga. Yes. Para maibalik yung mismong vas deferens or yung daluyan ng semen natin or ng semen rather natin. So yun, pero yun yung sa part po na yun hindi na po nasagot ng ating organization. Yes. Pero yung mismong non-scalpel vasectomy, yun lang po yung pwede naming mai-offer for now.
Kaya nga po, mga Shekinah and Papa P, Yes. kaya meron kami talagang screening na tinatawag. So marami siya. Like, for example, we do online service. Meron kami yung personal account ko, which is yung sa Lawrence Estrada on the Facebook account natin. And then we also have mga partners from Baguio, of course. And then meron din tayong coordinator na si Miss Aida Gonzalez. So yung mga yon, pwede makatulong sa inyo kung makapag-decide. Kasi may mga iba na nag-i-inquire lang, gustong malaman, pero hindi pa ganun ka-decided. So we are here to provide you the right information to decide. Parang magbibigay lang kami ng information. Pero at the end of the day, it's the client to decide kung go po ba sila or hindi. Yes, Sir Lawrence, alam naman natin na talaga ngayong pandemya, nahirapan tayo mag-connect sa iba't ibang aspeto at mga manonood, mga gustong matuto at magkaroon ng kaalaman sa mga ganito. Ano pa ginagawa po natin? Tulad ba, meron po ba tayong virtual seminars kaugnay rito or orientation man? Yes, opo. Yung mga website natin, yung official Facebook page, like for example, the Premier Condom, the Do It Right, and the Trust Condom Facebook page natin. So nagpo-post po kami dyan ng mga promotional materials natin or yung mga information about non-scalpel vasectomy. And then, pag may mga nag-i-inquire, ay sometimes yung mga coordinators po natin from different areas, NCR, Davao, and Baguio, sila po yung kumakausap through Messenger or through Google Meet or Zoom. So, kinakausap po namin yan through online. Kasi alam naman natin na dati ho kasi ang ginagawa namin, pumupunta ho kami, gaya ho nakikita nyo sa screen, talagang pumupunta kami sa mga area, sa mga lugar, and then dun ho kami nagle-lecture, dun ho kami nagpo-provide ng information. Pero ngayon talaga, syempre, we have to protect them, of course, yung kami din. So, we do it virtual. Wow. Lahat ng mga information na kailangan namin sabihin, sinasabi namin. And of course, lahat ng mga katilungan nila, we ask them para makorek din namin yung mga meets na tinatawag nga natin. Yes, oo. At Sir Lawrence, kapag ganito nga, nabanggit nga natin yung consultation, Yes. meron po ba tayong mga requirements na kailangan dalhin sa mismong event na gagawin mo ninyo dito next month? Yes. Ang kailangan lang po namin is yung valid ID mismo ng pasyente. And yun lang po. Actually, yun lang naman. Kami na po bahala sa lahat. At yun lang. Sana yung kapag pumunta ho kayo doon, decidido ho talaga kayo at na-discuss nyo with your partner. Yun lang po yung importante. Right. Tama, Sir Lawrence. We're giving our car rangers the freedom of choice. Kaya mga car rangers, Yes. that would be for next month, no, Sir Lawrence? So, oo. imbitahin naman natin yung mga car rangers natin for that specific event. Yes. So mga ka-RNgers, iniimbitahan ho namin kayo sa World Vasectomy Day here sa Baguio City from November 22 to 26, 2021. We have our World Vasectomy Day coordinator in Baguio, si Ms. Aida Gonzalez. You can reach her through her mobile number 0950-331-3303. The venue will be at Health Services Office dito sa City Health Department, 3rd floor sa Baguio City po. And kung halimbawa meron pong mga nanonood, mga kapamilya, mga ka-RNgers na nanonood na nakikinig na mayroon silang gustong i-refer sa Davao at sa NCR, you can reach us. Also, meron kami mga coordinator from NCR. Pwede na ba? Okay lang naman po, no? Yes, Sir Lawrence, go ahead. Yes. For NCR naman and Davao, mga ka-RNgers, we have Sir JV Diaz. You can contact him at 0975-933-1464. Gaganapin po yan sa Popcom Family Wellness Clinic, Acacia Lane Extension, Welfareville Compound, Barangay Additional Hills in Mandaluyong City. Kung sa Baguio po ay November 22 to 26, sa Manila and Davao naman ay November 15 to 19, 2021 po. At kung halimbawa po may mga nakikinig from Davao, meron ho tayong coordinator dyan na si Miss
0932-5469. Okay, nagkakamali ako. Yes, go ahead. 0932-5465-924. Gaganapin po yan sa Toril District Health Center in Davao City. So, kita-kits po tayo at hangad lang po namin mapagserbisyohan kayo, mga ka-Rangers. Yes, wow, Sir Lawrence, lumilipad ka sa iba't ibang lugar at maraming salamat sa inyong advokasya at pagtulong sa ating mga kababayan sa ganitong paraan. Di ba, Shikikay? Yes, partner, and it's a way for our Rangers to para bumangon pa rin amidst this pandemic. Kasi nga, it's safe, and mga car Rangers, it's certainly a choice that we are willing to give to everyone. Sir Lawrence, maraming salamat po at ingat po kayo. Maraming pong salamat. Magandang umaga po sa lahat. Wow, talagang kaalaman ay nag-uumapaw. At ito na nga, ito'y ibang perspektibo naman ng pagbangon. Pagbangon natin sa iba't ibang problema din sa hinarap nating krisis sa populasyon, di ba? Malaking tulong din ito sa mga magulang, sa mga parents na gustong magkaroon ng family planning. Yes, and importante kasi magkaroon tayo ng gap where mga car-rangers were not really, expert in saying this, but as for what we've seen naman of the rising numbers of our kids and population nga, this is a good way for our car-rangers na kung gusto nang itigil in a safe way. At aside from that, kasi tinatanggal natin yung gender bias. Kasi honestly, partner over the years, pressured ang mga babae to really go into in family planning and contraceptives because we are female. So, ito is magandang paraan para bumangon naman matanggal natin yung pagiging masokista or masochism ng mga sa makalalakihan. Yes, so isa na namang Bangon Thursday, Bangon Morning ang nag-uumapaw kanina nga sa ating tatlong guests na si Ma'am Malu, si Sir Harold at si Sir Lawrence. Nakita natin ang iba't ibang perspektibo at kahulugan ng salitang pagbangon. Yes, and all about taking care of yourself as well. Kasi paano ka nga naman tutulong sa ibang bumangon kung ikaw mismo hindi ka pa nakabangon? Yes, ito na nga. Ito na ang ating Bangon Thursday quote of the day. Yes, resilience is based on compassion for ourselves as well as compassion for others. Wow! Oo naman, tama naman. Ang resilience ay dapat sa simula din. Tulungan mo din sarili mo na bumangon. Hindi ka lang dapat na, alam naman natin na maraming pwedeng tumulong sa'yo. Kung ikaw mismo ay hindi tutulong, paano mo i-uplift yung sarili mo? At paano ka makatulong sa iba kung ikaw mismo hindi mo binabangon ang sarili mo? Yun nga, partner. And there's always a reason for us para bumangon, mga car-rangers. Hanapin natin yan within ourselves. And from ourselves, it could radiate towards others. Yes, amen for that. Shikika, ito pa rin. Ako pa rin, si Papa P at see you. Kita-kits po tayo bukas sa iba't iba pang kaganapan. At ako, si Papa P ang magpapatuloy ng mga good vibes arang-arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Gusto ko yan, and follow us to our social media platforms, mga car-rangers. Siyempre, Shikikay, kakulitan at kakwentuhan nyo sa umagang bumabangon kayo. Ayun. At ito pa rin ang ating mga sponsors. Pasadaan natin ng konti. NGCP Ministry Teacher Builders, Baguio Country Club, Layman Hotel, at isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio, Loves Cafe, at Sanggyepocha, at Studio Coffee. Yun nga, gusto ko yun, Lorma, Medical Center. Amyanan balita ngayon. O, di ba nag-vlog tayo, mga ka-rangers? Hindi pa ata bangon yung idiwa ko. Anyway, and also wala nang aw sa PAW. And syempre, Pines Estate and Gaming Corporation. And of course, may Manox na rin. Wow, may Manox. Nakakagutom ngayong umaga. Maraming salamat sa ating sponsors. At ito pa rin ang tambalang nag-umapaw ang Good Vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.